I-flex ko lang nga pala etong aking mahiwagang toolbox na lagi naming daladala tuwing may outdoors activity kami. Na madalas naman mapagkamala na barena or grinder yung daladala namin. Ito po yung bagay na hindi talaga namin dapat makalimutan. Dahil hindi po kumpleto ang aming swimming or outdoors activity kung wala po etong daladala namin. Dahil nga sa lamig ng mga pinupuntahan naming lugar, swimmings, napakalamig po ng mga tubig na aming pinupuntahan na talagang kailangan po namin kumuha ng init dito sa aming gin bilog. So madalas, ang laman po niyan ay 2 gin bilog lang po. Dahil nga, babiyahe pa kami, kaya tamang-tama lang po yan na pampainit. At dahil nga season ng mangga ngayon, kaya madalas na baunin namin at gawing pulutan ay yung Indian mango. At eto nga, oops, tiningnan ko yung selyo ng gin bilog at nagbabaka sakali na maka-jackpot at manalo rin ng 100,000 pero bokya talaga. Ang dami na naming naubos na gin bilog pero ni 5 wala. Flex ko lang po pala etong Palali Falls na matatagpuan sa Barangay Jaro, Malinaw, Albay. Ito po yung isa sa pinakamataas na falls na aking napuntahan. So napakaganda po dito, napaka-presko, napakalamig ng tubig at napakalinaw. At eto nga po, kumain na kami at nagamit na naman namin ang aking mahiwagang maleta na nagiging lamesa. So napakaganda po niyang gamitin sa mga outdoor activities na kagaya nito. At sa interesado, comment lang po kayo sa bidyong ito at ibababa ko na rin po ang link at detalye ng gamit kong ito. That's it. Thanks for watching. Bye-bye.